si inaian kaadna kawiyagan mataw panakkarman ino panadi kekrem si inaian kaadna piligro di mapasang semua binatang sumanok na basta ako maramnanggit niya ng bala papakyan nasamaran iron nasulog sa papakyan kakagyaw diyat na nitpay na adna darayo namay ka mga mawatan sila nun na magdamiran at kumaram si inairan nasulog silang kumasisifti sila nun nadarpa nabadat ka mga bagulat tawag kaya sarapan ng Western civilization miyaw westernized at kumaram si inaian na at piyaw na madabak karang inaian na diniyan din nakatawa ni Gulat na piligro naya betul unian maina dan iwa iprarauta si saoras si uto na diniwa ikatawan sangkaya oras nagia iuso gumimaw mambu ang gotoa so pawing guni na bantugan sama saiman tuay gumimaw so panaraw ng gotoa guru akong pakasurgaan wallahu ta'ala asik kakak Abdul Majid Ansano apit terugian ay ng kakamadaman kakaya sabayan tanong sumya parawasiran kami darainon tanong kanuguno sa daw mamiwang sa tila budung kanuguno amin sigudi sa patola kay na ikada ay punanamabansa mersa na sutaw karumiyong dan subansa ipsupatak na namatami ang sana sutaw karumiyong dan subansa kasyamat mo kabayaso kaya o manusia naging gino karyalaso pangin mauban man so pawing guni na bantugan sa masayman tuwe Allah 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 siyi ko yung mana yan na mata andi kinusad numina yan na ayabuan siya butian na dua-dua iya kakakamstanian sambala alemanian aduh dia kang guru ukir itu bu isir kamanggi na kay sa ko imbawatakan yan barang giatan o dia pemidaw suinak na ginang ngay kaugat na sanda dati ako suldat yan nagyuti dati ang ko kapakaliw niyan o malado na makaliw na matagas mo di isinda Naya nga ko wata ka na ari-ari si Monor isa na tiyanas kaabisa ko si ika sa soldier tiyan ni inaabay. Iya ko ni mambu di gugatan dan nas ka ko ni panono si sa ko siga kiuming ka. Ay mana ini nangaging bawatan so ining bawatan ay buat siya butian nagigiraw niya na libanian nago niya kakis. Ngutagi apa lagi sekian na dua imaana. Paganayron na miyak tumatong saitan yan ama asay no ikhtiar ka kadikos kadinaganat tanoda akak aman dito suini kadwa niya ikadua kami kiskian na dumiasal na dakir na nun na ini kaya nga na liman yan na dakir na nun na miyakap panalamat ko Allah na ayak kaya pangaguro kiyan na tears of joy ayamana niyan na lu akasusunor niya pikiran na ay daw ay kataw koron na daw na aniya na mapiyay nga disulti ni ina takin ibu kaya sobraan kakati sa dunia maula na disulti ni ina kulay dia ko nang ko kakakumsiyan mambu na bagigiraw kagigiraw niya na liman niya dia ko nang ko kakakumsiyan na kaya pasangan ng sumama ulamang maana na ayam ya poniran na kaya di kisa ko may to awat tawi no yan to ka kamusta na ay inay na anto na ay puntaluin imbo ta ka kamusnen amay mambuka putay na may mambuka putay na dinyang ka kamus ka magigiraw no bimana no mga ulama na ako na banaw to na sunan sukin imbo taan ka na may pikir pag sun nga akaagusong na aka nga agung ngena agun nenga ayam mana angkutuan nga anak kana inakso nangkutuan nga nangkutuan makang nang naka kau tuh ngena
Ibarat ko tuntungan ka ang goto ay sa pagalo na mineral water manto nang anak kao na sa mainom ka. Imanto na tiro na kung makasisigurado ako saan na may alam din na yung Giuting na. Dia ko nang goto ako gigilawang ka sa limang ka na nangagin na. Ay ako na maanaw to. Naipot ko sa kambuhi makakumbuya na makan nang naat ko sa ayakap pangunutan na sunangakan palayakan dunagkumus na dunia dan dalam doang koronarkiyo kapalaya sa kambuhi kirko iuti kakak kemusannya taman maniman ko nabut sudah kakap kesipatin na mapipikir kadnan kali naon namukit sa tamok namay ka pumamagay ka na marikirikit sa puso ka masala ka panapitra ka na kanaubay sumabi buntal ko mga magatos ka masala ka panapitra ka na duwat tiap-tiakan do ideo kakagira mapipikir ka na ideo tumuuna ka na kaanak ka mapag di matang kay ano malapapik dataro to pa man nangauto nang o di na siga mapunsang botwa magari amin bagi natigin na pimbagita ini naubagara kong pakilay ko oriano kako ang kaon ka wait ka magarita na kung nabamagariso tamok ka magari-ari paro apo ng usaya mayan na miya kahit ito punan sa sapo na puga sapo na durian sapo na buwan nangagong na ibadati ko na solo mga pangulot niyo taos na nga yan napiabugan sa isa kalong bulan natiro niyang panahon naupa kadua kalong natiro niyang panahon talo naupa katalawa natiro niyang panahon pat ay abuat tigo na biya makapitwa o na amay kamalusud ko sirong dindingan niya mapikir yan nag-iibos Allahakum takathur hatta zurtumul maqabir may kabalamban na kanot na kaya titipwayo wan kay malay maaaks so magagags na lawang panggags na gerak so maaaks na lawang gags na di gerak nagyuti maaaks antay malay maaaks sang kaya dunia Allah kaya lipatan ka so kamapian ka nadar ka singkat ketuun ko sa lakaw ka paparatiya ka naman o pamakaba kami na nagkumsi-kumsi ang mga lulot ka sangga marawi maupakat so mga tao sangga marawi ang mababaling si paguluan ang sulutan sa inudaran o kababaling niya nakapapantaga na mayo awaan mo ka hangga marawi diyan kaya marawi na langwa na walayron narakka langwa trakon narakka langwa na kekanon narakka sulukpaon narakka ayabun na sarat na skabu digempa kayo buad na pedeka terimaan ka ya siguro dua tingkat tarimaan ka ginawa bu agawi may surak ka sayrak ka ginawa bu agawi Aureli penakong kadang kumya kalalawa na itano. Miyawa ako na digap man di makapangampit ka digap pa kamundo. Kau tupis. So kamapya anak ka na sisir ka. So kamapya ka na si ikusa na kaor ka. Nainwari ay. Uwaway ka niya. Tunay kiswa. Subhanallah. Allah. Miyan Yusuf sa kataw mamamini pagunot ako Nabiullah Musa kagiya di siran ni kagiya pulala kausiran nati ko Nabiullah Musa isa tutul na awliya sukman sukman nati na sunsun Nabiullah Musa kagiya pulala kausiran nami sumbayang siran nakay mga pasad siran nati na imanto na pagkaurta na ubad na miyari si buka ko sambaya maka apang udi naruti na natangka kakamta kami amang niya kuku Allah na inat yan ang rari miya so asasati manay na ino pakiran ini tapok yan suisaw ini tapok damang 5 PF2 si 5 penuh ini tapok yan suisaw Agiyak maapilalaw sila mga maswa, isaak ko, gimana, assalamualaikum, assalamualaikum. Kaya makasalam sila natin na kumanta, natin na, ano na yung swap man ya, sa satimam man.
Kayak ini tapok yang mansuisau. Karena saya betul usah ngota di mana pun, suku usah padi dan ilis. Saya mana nian? Kekpa, yes, di mangikpa. Soalnya mana ini nagaji kau mati. Pelak kau sirenden. Na ayam yang umairan na dua teluk iman omo yang mampu penuh abulau. Dia na ya Nabi Allah Musa antai nikir. Dia na beginta. Rakakan sorokakan rakakan sorokaka. Dia na yang mama nanu na ikirku ikatulo. Dia na rekanan otomiapo koko isa eka dua uruti. Bukan mikolot sama yang lagi dia nggak sama nih tomiapo. Saya butuh itu. Mungkin saka kuanap kumpa belian yang din sokala laluman. Tahu tuh. Telua omo yang mau mayran. Lagi yang mau mayran ang betul telua omoi. Naya pitir yan na suisa ko omoi narak ko. Tomiapo ko ikadua uwapa. Namagaan sumagaan na mga kasir sapa. Sama yang nag-iatiyin ako. Sakto naman ito miyapo ko ikadua urut. Di una mo sa palengan nro. Ano mga umuwi ng palengan nro ko. Di daman niyan nariniyang kakna. Kahit tulo. Yung mga dua. Dari naman na. Diyan na ako anaki. Itatapok yan ito. Siya sapay tanong sa magariari tanong. Nawad na makuha tanong narak tanong. Tira nandi mo na, tiway. Ni siya sapay isiran. Kaya mga siya sapay isiran. Natiyan na, bilala ko siya na mamanti na may abong pa rin ang koto at talwa akuan. Umoy. May nga itong tanong sa umoy. Natariki di yun. Tinamuli tanong ay Yesus sapa. Problema na mga anak, di katangki. Tinaeki di at tanong na kay mga tanong sa inyo na ilubong tanong. Na kumuha tanong sa mga tawa, makabalar tanong sa kitpusod dun sa inyo. Tinamapiyaw na lang pamikiran. Gari at tigilan sa ang boto tumiyapok wapang. Matay tanong awas. Datanong pang makakano. Bali man baro. Ada ang pamadian na pamasaka sa gundano. Iyan mambuwa uway. Napagkalot ka na doon nga di na mati na pakaumako. Kumialot sila na ay mga pasada mamasasa kemiran na kumianagaan na sulamboon na may amasasa laso duti kaya gugino kaya kanakuira tumaaba dyan kaduti katagin iba di ba siya mapiaparaan okay ilo po nga kami na kumuha ko sa mga timudag na yan minsan na kaya kasya namin na diutian yan sila ni diutian yan so panganang iya mabuha nga kalot na dua kataw ilan mabuha may nga maraw masyagi ito napakasya pupote ang na singa ka na may ka ano to lala tutulungan ta yan na sanda ang mangawa rarbi ang matay kanta mabisa ang gayat peluaw mo ay mga maraw na tinay kumanda no daan kaya kaya del mga ilan mabuha ilan mana ilan ako na rin kaya tangan niya yan itutulong-tulungan na din ang daya anak asid na kaya nagkapusong yan lagi ako kada yan nagulan nung sanda ko sa pusong yan ang kaya kakaptaniran na minipunsat siya ito tiyang bulan nila nung yan na before tayo ni Imbelin daan ta ako mga anta mabubugo kumihan sila agi ako mga ngamin sila nakapagkaniran na kumani isa namin nilampas kagaya dutian mani isa namin nilampas kagaya dutian dia tuh nakay ko nawa na siya gina numusa mararangkay sila yang pwede matiro umusa na dekat dunia tilkat dunia inan din sububayar ko dunia
Pelibut tenaga dunia kapasa-pasa ngangkaon hingga buka kes matang wallah sutigi bati Abu Junada manijir sedi eksis kay adingkat na pipikira sorko pedka kape panutung ka berbeda sangkot wasiminto na pamototang kaumpen nadingkat na makwa sorko pedka kaya burak ka na sui papantagir kaukad nan ay minising ako na po magiling nakaitingin na itutumbaw na ulong ka na bututang pansubutut ka nadingkat na makwa suaya mana niyan na menangupun ka kaso uy surok ka naraka na surok ko salak or ka narakir Allahu Akbar mga urip no Allah sa manayanak kinanglanak kisit tanu sa ginamat tanu agib sanggaya kakarasan kaya dunia napian to na imaswa nagkapalaguyan tanabuang kaya dunia mga tamo kakapan na anda kamata taman idid ka nasa pulo aguy uli marago sangkot oras nak nabakaon tatamu ka kasi ka maapod ko di Indiulin siya maapod ko di Indiulin uli na siya maapod ko siya mga bay na sudi ingerter sangkot sa pulo aguy marago sa taman sa 30 ragon naro kami aras-arasay manamo miya pangarumaka miya aras-arasay kano manamo aman sa kapag kaya suwaniyo so kirangit na Rasulullah at tao asa kaya subra kaya panamukyan na piniluan niya na ginawa niya at manadatarang ginawa na tinde so karomanian sa kamo lito na iikata niya na sumaga mo sangkot to abulti namay ko naka tapaan bulti tapaan namay ko naka makuhan dumidi na ulog nun ano ba nung angkot to magango na tumaan taamon malo na bitinong man siruman kay pneo man sa isa kay titinda Allah piniluan nila na ginawairang sa kapan asarbo ama katamok siya pagaan tatalong pulurabon na miya katamok ka agusi karomang ka di ka naro panapupirwa sangkot na kaya pakatamok yun kaya tindig ka na miyara saya koron man kadis ka imabu mamaa katawan ka api yung ibu ka panakwa tao na inamiyada kaudun yun di masuswa ibutad saat ni pirwa ka 30 ragun na geniyo tuyo meniyo ang kota kaya pakatamok seko tenday o maka 30 ragun mapipiyagi daw niya ko 30 ragun miya 60 ay diligan na miya ka umakating gumagaan matay ya tengedak nana si doktor tahadu madu atau anewas kami tenged-tenged sa metapro adna programannya na doktor sakawam na kagiyap po maginag ko na natakor na bakurun na mel anda tini kirampay o ide 2,000 ragun na upamaka dataro makina na so mga grasa na piya manurug yan kaya mga lumo-lumo mga so mga sipot yan natataguan sa grasa na piya manurug at tingin bamambudi benar bahwa makan sanggot toa pagkapuli deso kiray na pagkibanto ginumbu pagkiso sa kasobaka na pagkatok ko na dila pagkapakosolekod na pagkabatariyambu kapag isisino niya na ada penumalo irami akailay ka ko mga sumpayan sa mga puputi agusi ko bukyan na yaman buha mga tindigamiro na adna mga puputi na nadingkap petero ay basok kayo kaya po na maputi na babrayong kaya benar na upon ka po niya maputi na karina sa pagubaro-baro ay pa nga naroon na may mga itulod ay daw pamaliin din na ikaw bubusok kang uda napakandudo sa salungan mga ina benar ya bubusok kang uda napakandudo sa salungan ayan, ketanulan na kayo sa kukuan. Manang pulo ay nadikan na, maniraba ka nangipon na ka. Kaya minus na may nga titing raparangisan ka.
Ano na ikaswa? Sanggot oras na kelbatan din so panaan taman ka. Ati giyo ko akas puwer ka o sarang ka sa anesthesia na may binasad so kakan sa mga mangga, kakan sa masin. Gede yun na amay ka pulmako nga tiga ay pumunsi ang mga bubu na manok kadiron may talo nang ipanaka hindi masusuayan sa manok na within 30 years at may kawas sa kaon na daga bumataam kaya masasarbagyan na kasakit ka pwede ako niwan evaluation na yan evaluation sama ko lang na pangagyo to ile na upan na mirampay ka sa 60 amay ka di ka mirampay sa 60 agyo to so tama na pakalayatay din amay ka siya mga panukukububuan sa umo di kirampay sa 60 tidak narakaw masakit-sakit dapat iwa na 60 rago na mirampay kaon na mapasad na di ka di itunasan bagito nga niyo nga Peter ang no benar di Peter ang nalay sa kay buhat ka na iputurkan na ikaririga kagi ako manok ang makala na iputurkan na si Ole na si Oki kagi ako makalakad malo na mimuli ka kakababay kagi ako mapangaroma ka na mimuli ka bubu ano si bubu kagi ako malo mga kakro namin bunod ka ay inaabay ay ano siya inaabay na may pwesto inaabay na doon ay matulog biwaw ano yung pwesto inaabay na biwaw na ano yung kabuha ko tao na ipulpuna pa o sa mga mata yan alay mabibiyag ginawa nga bata ko kumiro ako mga inaubay mabibiyag ano may ako masiwatayin alay inumanan na di isupuna na luksanan ililiw mo na ng saukom kadi mo ang pisupu-supun miniliwa sa kalabot Allah isa na ng pamakon nainot tanong rin matumbang ko dunia sa di makayak kaya di makapaginang kaamit tarobak ko pang kaanarat kaya nasukasan dito sa pagkauriya mas repentance comes at last so kasindit na sa uriya kanabas sa una nako na mga urip no Allah mga inakan mga babay kulay pangunutan sulayag na malubukon daraan hatta zurtumul maqabir taman sa mga bisita ka kukubor mapigir ka giibos at nagkatong nakababuat tawa haya iganian na nikil na 30,000 yarga adam po na 50,000 yarga na igaambuto na at na 100,000 na igaambuto di mati na miyo makaw no manakalmot na si kami kaiga kuupas pero yarga upas apetan di pamangni inairon papatara ka nga saging kao ay dito si suraga saya ay no to so mataida amalaya si pamayabas na nante kipir-pir ka ano na yung so may abaka ka umana kalmot pero na din makanaw imang bu isaw na inao biyang ngungot niyali na nga igan ka 100,000 na upas na mapasag supas na si kulupadun na awin yan subang malaka anak ito na di hindi nalakaw na subang kalaya na susulot na yan na arga mga 20,000 saan kaya masayman ito buwan rin ang mga ilegas sa mamaitom na dignaw na yan ayaw mayan na may ito masusulutan dito iman to na miya high class sumaitom kahit nagkatoon na mga abaya kaya mayan na patang gibun di 5,000 nabaguan niya abayan ayaw maana na yan nakuha babagatos 200 dani mana yan na susulutan na kang gibuan ni Arda kailan na kasulot kanan dito na lining ay sa usiga sa dunia na dingkat nagkaroon sumulot
Nayamanan yan na ayaki sambion nagyang kotwa ini nga di penepemanain. Ditero ako na antunahin ditar na di isisigian. Ay gira kami asulot ka na din kami pendait kading gagkailaya ginawang. Inobs di isisigi ayan sa roto na unong. Na ino di isisigi kaya palitan ron pa na yung ditar. Palitan ron man ditar. Abuwa bida-bida niya nantay ikaw na abuwa nantay tundog na abuwa nantay ikaw rin. Allah, Allah, Allah. Panunong man sa mga pagtanuwa di tanong sili pagpada. Ami amatay. Panunong sinyo sirang ko kaon to dirang ko mga bangko. Panunong sinyo sirang ko kaon to dirang ko mga ubay niyo. Iman to na sisi ko sirang mo dindingan. Umura na sinupan sila no naik. Daon sa mga karwairan, mga tindiran minsan, mga pagariran, mga inairan, mga amairan. Daon! Swapian tatapot kegubayaan iran. Ay buat pediran ono na suamaliran namanya pupugu irang ko dunia nagusu dua ami pupuna bang tanokiran nagusu sadika ay gerwana sadika mga tawa mga ginawa iran na mga lulutiran. Allah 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 Allahu Akbar. Sama na rin mga daan na iman to na Ramadan. Pitara na isawit-wit Ramadan na no retreat no surrender. Basta ang gulubutun ka na taman sarong kaon ka kaya si samayaw matsanggaw. Naubang kaginat. Misyon daga ko kagi at diyak na may mga day kabukaan. E buwag kalamba na sa mga regular. Yang ginaw ka no apalay ni regular. YouTube. Okay. Gasway sa mga untuda sa unahan o gitu. Makandi na martano. Kakagiritan o kami. Ay benar na may kakarang ko iyaan na makapaniniat din yang pagkataroon at iyan nagatangga na Ramadan na ya nanay no ay isap mang ka Ramadan ngutog na buong kirampay akatawan niya ginan Allahu Akbar kagigiran ikaw lang napamikal ka napangidot ka sa tampi na panamar ka sa maapat kasusuatu Allah. Panamar ka sa maapat kasusuatu Allah. Kau maapat kasusuatu Allah na ginang idaaw na aniyan. Da arap pengian mission aku vision kau yag. Allah satisfaction is our ultimate goal. Allah satisfaction is our ultimate goal. So kaswat ako Allah na ayat tanaw palan dumadar. Nagigila na so kaswat ako Allah na ayat tanaw palan dumadar. Na ayamapiyar tanaw kaswat ang tanaw so Allah. Dek na baling karakana pesusuan suat. Amay kasakni suat ka. Kamataan ko Allah debuah kasurgaan ko yung bagayakan ka. Pero nak nababay ko lagi pisusu suatang kanakati so kasurgaan ko napakasundong ko sa kau. Dek lumampu abali ka suat ako ka kada mampu ka surgaan kay maging karak. Nanti ato lang si mapya. Setan o magura-dura ko suat ko Allah. Kasuat na Allah, na pisuatan ko sa Allah, na mitero si Idris, na suat ko Allah, miyanga di sa Quran si Ustad Amiruddin, na suat ko Allah, na miyanga usiyata ko, na suat ko Allah, na miyanga makinig ka, na suat ko Allah, miyanga tutunatan wa palaya si iko suat ko Allah, na miya sigurado ako na kasurgaan wallah ay maganyan ka. Allahu Akbar. Na inuulala yung naibigalo sadan sa muntod ko majlisul ilm tulus ikhlas sambura kan wallang gulalang ko mga malaikat yan sa sakina ano na yung sakina ay sakina na happiness kapipia ginawa apian na mga rorog na kisugaton na bugano Allah sa sambi sa palit malbod sabab sa kapong maginagiyang kundawang kuwagamo Allah labaw kagiyayap pa maginagin ka na para kuwagamo na sa mga maginagsiku amin
muhrim sa dua-dua ka oras at tulus ikhlas ko Allah nabgan wallah sa duwat ti mana ka surga na umanisat ti manunay sinudwat ti mana dunia sumpatan na